naman guys is magkakaroon tayo ng what's in your fridge or what's inside your fridge, whatever, I don't know. But yeah, i-check natin kung ano ang laman ng aming fridge. At syempre, magpa-pantry, hindi panty, pantry, grade naman tayo din. So yan. Dahil nga, Costco tayo kahapon, and ganyan, na-refillan na yung mga fridge and yung pantry namin. So yan, pwede na tayong fridge tour, or not really fridge tour. What's inside our fridge. So yan guys, so yan yung fridge namin. Yan, ito yung freezer. So yan, ito photo ng pet namin, Christmas party, ito sa Lloyd, and then ito yung wedding. So ayan, Lloyd din to, sa Lloyd. So let's do it. So ayan, so ayan ang kabuuan ng fridge namin. Siyempre may mga leftover. Tapos ayan. So, umpisahan natin dito. Meron tayong, syempre, cheese, Filipino cheese. Ito yung hotdog or sausage. Ito, hinihiwa-hiwa ko tapos sinasama ko doon sa pagkain ni Queen. Ito, may tomato paste. Yan, ito kay Rick yan eh. Tostitos, my favorite jalapeno, baking soda, ito yung purple yam, ube, and applesauce, and yung spaghetti sauce naman. So, yan. So, dito naman, ayan, itlog. Tapos, ito yung tapa na minarinate ko yan. Every breakfast, yan ang kinakain ko. Tapos, yung leftover kahapon, na carrots and potato. Plus, syempre, dahil Filipino, meron tayong hopya. Yan, hopya. And then, so next layer, ito yung Brita filtered water namin. And dahil, di ba, naglugaw tokwa baboy ako, ayan, meron pang natirang tofu. Balak ko siyang gawing sisig tofu. Tapos ito yung dulce de leche, yung condensed milk, and ito yung Pedialyte. Ayan. So, ayan. So, ito ang section ni Rick. So, ito, breakfast niya is, yan, hanggang dun sa dulo, breakfast niya yan, yogurt. Tapos, ito, favorite niya, ginagawa niya tong lunch. Ito yung, para siyang Yakult, pero ito milk flavor. So, ayan. Tapos, ayun yun, meron pang natitirang cassava cake to nung last 2 weeks ago, and then pineapple. And then, ayan, balik natin. Dito tayo sa pangatlong layer. Eto guys, eto, basket siya na, dito yung mga gulay-gulay na ayan, mga nabukas ko na cauliflower, tapos yung sibuyas, kamatis na nahiwa ko na, ayan. Tapos ito yung ampalaya, talong, carrots, tapos yung coleslaw at saka mushroom, ayan. Tapos nilalagay ko lang siya dito para hindi siya messy, yun, hindi kalat. So ayan. Tapos ito yung leftover na chicken kahapon, yung binili namin galing Costco. Then, ayun, may lugaw pa na natira doon, tsaka yung the best na suka. So, ayan. Basically, yan lang naman ang laman ng... So, sa fridge naman, ayan, bell pepper, kamatis. Pero din ba, nilalagay nyo yung sibuyas sa sa ref? Ako kasi, nilalagay ko para hindi siya... alam nyo, hindi siya nakakaiyak pag hiniwa. Ito na lang yung fruits namin. Ayan, 2 apple, grapefruit, tsaka yung, ayan,
kamote. So, ayan. Ayan lang. Tapos, ayan. Mga sauce yan. Nando's, pickles. Dalawang jam namin, raspberry at saka strawberry. Kay Rick yung raspberry, sa akin yung strawberries. So, diba? Para walang away. Dalawahin natin. So, yan. Meron yung cheese whiz. Meron ding pickles. Ito yung masarap na dressing. Ayan. Tapos, ayan. Butter. Ayan. Tapos, ito yung hotdog. Yung malaking pack, hiniwalay ko siya. Dinivide ko siya sa dalawa. Yung isa pang fridge, yung isa pang freezer. Para pag nahubos to, itafok ko lang yung sa freezer. Tapos lalagay ko ulit siya dyan. Para madaling lutuin. Tapos, ayan. Juices, water, buffalo sauce, honey garlic. Syempre, yung iced coffee na hindi pa din ubos. O, diba? So, yan. Ito, pineapple juice. Yan. Barbecue sauce. So, yan lang. Yan lang yung laman ng fridge namin. So, ngayon naman guys, tingnan natin ang laman ng freezer. Ito naman na ang freezer. Ayan. O, diba? Ang gulo, syempre. So, dito muna tayo sa first layer. So, ito yung hotdog na frozen. Ito yung chicken nuggets na binili. Inalis ko na siya sa box para hindi siya tackle space. Tapos, ito yung isda. Ito yung frozen na berries pang smoothie. Tapos, ito na lang yung yung pork belly na natira sa akin. Kaya kailangan ko nang bumili ulit ng pork belly. Tapos ito, ground beef. Ayan. Tapos dito naman, syempre, ayan, tocino. Tapos yung corn. Meron ding giniling na baboy. Chicken Swiss, yung para siyang ano tawag ito? Para siyang cordon bleu, ayan. Tapos meatballs. Syempre kung ito ano pa ito? Pambalot ng lumpia. Syempre kung may tocino, meron ding longganisa. And ito na lang yung nagtirang lumpiang Shanghai namin. And ito, syempre, fries. Ayan lang. And dito sa second layer naman, ayan. Walang halong etches. Walang halong etches yan. So, yung bread, pini-freezer ko muna pag hindi ko pa siya kakainin. Tapos, ito-focus ko na lang pag yun. Ayan lang. So, ayan, dalawang bread. Tapos, ito yung ice namin. Ayan, dalawa. Ayan. Tapos, ito yung nyog. Yung kinayod na nyog. Ayan. Ayan. Tapos, may shrimp balls. Tapos, syempre, may sili. Ayan, sili. Yung etong saging na to gagawin ko yung banana bread. Pero hindi ko pa alam kung kailan. So, eto na guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Na, every meal, ayan, ito, beef to. Ayan, kinat ko na siya ng isang ganyan. Tapos, para pag nagustuhan kong magluto ng kaldereta or mechado, ito ko na lang tong isang ganito para hindi yung buong beef ang tinoto, di ba? Yan, ito, menudo cut ng baboy. So, ito, baka, baboy, and then, yung chicken breast, ayan, nandyan lahat yung chicken breast. So, ayan lang. So, ayan na guys. Ito na yung buong fridge na laman ng fridge namin. Ayan. There you go. So, ang next naman natin is yung sa pantry, yung sa storage namin. So, let's go! So, ito na tayo guys. So, ayan. So, ito yung mga chips.
honey butter chips. Ito yung favorite namin mag-asawa. And cracklings and boy bawang chili cheese. So, ito na po ang tindahan ni Tengay. Meron tayong Hello Panda. Ayan. And then, dito sa pangalawa is yung apple chips and Barkins. Meron na naman po ulit tayong tindahan dito. Mga biscuits, ayan, or crackers. Meron tayong Skyflakes na kondensada. Ito yung favorite ko, yung Presto. And then, yung buttercream. So, ayan. Dito naman tayo sa pangalawa. So, nandito yung asukal namin. Yung chips, yung harina. And guys, ito, look. Ha! Meron tayong mani. Yan. Pag nag-crave ako sa mani, nagluluto na lang ako. Tapos, meron tayong miswa. Yan, asukal. Tapos dito naman, meron tayong yan, iba't ibang spaghetti sauce. Ito, 4 cheese, Italian sausage, yan. Tapos ito, yung soft taco, ketchup, ayan. Tapos ito, yung fruit salad, yun nandun sa fridge. Siyempre, yan, favorite, Mr. Gulaman, and yung Nescafe caramel, and mocha. Tapos ito yung cereal ni Rick Mini Wheats shake and bake, pero hindi ko na nagagamit yan. So kung sinong may gusto ng shake and bake, mag-imayin nyo na lang. So ayan, and then ito yung mga juice. Ayan, pineapple juice, orange juice. Ito yung bigas namin, paubos na siya, so kailangan na namang bumili. So ngayon, lipat naman tayo dito. Ito yung mga, ayan, yung mga sponge, dishwashing, ayan. Tapos, yung blade, ito yung Lysol na panglinis ng bowl. Ayan. And then, ito yung mga, yung Swiffer duster, ayan, yung sa mop. Maglalagay ako ng ganito dito kasi, di ba, para mabango-bango naman yung ano. Ayan, kung ano-anong mga iklabu. Tapos ito dito yung laundry detergent, fabric softener, yung hand wash. Ito, ayan, ito, diba, pareho siya. Favorite ko yung amoy nila. Then, garbage bag, ziplock. Tapos yung filter dun sa Brita natin. And then, yeah, towel paper, OxiClean na bleach. Ito yung ziplock na yung pang vacuum ziplock. And then dito sa baba is yung bathroom tissue. So that's it. So ayan na siya, guys. Ito storage talaga namin siya. Ayan. And then ito na. Ayan. That's it. Thank you. See you on my next vlog. Bye!